Paano gumawa o mag-customize ng thumbnail para sa cover ng i-upload nyo sa YouTube? Simple lang. Open nyo yung browser nyo. Then, type nyo yung thumbnail size. Yan. Kung makikita nyo yung thumbnail size is 1280 pixel by 720 pixel. Copy-paste nyo lang po. Open nyo yung Photoshop. File. New. Yan, pixel. Then, ang width is 1280. Height, 720. Ito po siya. And then, resolution is 300. RGB color. Okay. Ito na yung thumbnail size natin na i-upload natin sa YouTube. Ayan. Gagawa ako ng thumbnail, customized thumbnail ko. Open nyo lang yung folder, then i-drag nyo lang po after yung picture. Okay, ito yung i-drag ko. Select nyo lang. Then, i-drag nyo. Yan. Control T kapag magre-resize. Lalagay ko lang dito. Itong layer na to, dito nyo yan makikita. Kung ano yung nakaselect, yun po yung magagalaw nyo. So, eto na. Sa text naman, lalagyan siya natin ng text. Ayan, eto siya. Type nyo lang. Black and white background. Blending option. Lalagyan natin siya ng stroke, drop shadow. Yan. Palitan natin siya ng font style dito. Pilian nyo lang. Ito yung napili kong font style. Ayan siya. Kung gusto niyo naman pong lagyan ng mga emoticons, mag-download lang kayo sa Google. Emoji PNG. Ayan. Then, after nyo ma-download yung mga emoticons, pwede nyo siyang i-drag lang. See? Then, i-drag nyo lang. Yan, meron na tayong emoticons.
gusto nyo may style yung font nyo, ito siya, blending option. Ayan. Lagyan nyo ng stroke. Meron po. Ayan yung stroke. Color overlay or yung gradient overlay. Yan, pwede siya. Ito yung mga option nyo sa pagbabago ng font. Yan siya. Inner shadow, inner glow, satin. Ayan po. Ayan. Right click lang sa mouse, blending option. Ayan po siya.